Hello po sa aking mga friendship dyan. Ito po yung prime rib na gagamitin natin. Medyo pricey pero minsan-minsan lang naman. Kapag may handaan lang. At yan po ang lahat ng ating gagamitin ng mga ingredients. Sa isa pong bowl na maliit, paghalu-haluin lang po natin yung mga herbs na gagamitin natin. Andiyan na po yung mga description ko kung ano ang aking mga nagamit. Ang sarap ng may assistant, di po ba? Ayan, ang aking assistant ang gumagawa. At ako lang ang kumukuha. Napakasarap ng may assistant. Sana laging merong assistant. Ayan po yung prime rib na binili namin. Sa Walmart lang namin yan nabili. All the juice in the bag. Look at that. Medyo may taba. Siyempre, hindi naman nawawala sa prime rib yung taba. So, medyo ipat-dry po natin yung ating prime rib. Punasan natin para mawala yung konting tubig niya sa ibabaw. Para kumapit mabuti kung ano man ang ilalagay natin sa kanya, uunahin po natin lagyan ng olive oil. Kung wala po tayong olive oil, lagyan natin siya ng butter. So, pwede rin siguro kung wala kayong butter or olive oil, pwede na yung ordinary mantika. Ganon. So, masahiin natin siya ng ating olive oil. Ayan, minamasahin niya. Ngayon, ibubuhos naman po natin yung mga herbs na ginawa natin kanina, yung mixture ng ating herbs. Mamasahiin natin siya ng herbs. Yung herbs natin ginawa. So, ayan, punuin natin siya. At masahiin natin siya mabuti. Tingnan niyo po, ano? Ang galing nung nagmamasahe. Ang galing talaga ng aking assistant. So, ayan. Marami akong assistant this time. So, ako lang po ang tigamando sa ngayon. Ako lang ang nagmamando sa kanila. Sila ang aking mga assistant. O, yan po. Minamasahin niya mabuti ang kanyang meat. So, kailangan punuin po natin ng husto yung ating meat. At ito naman po yung ating potatoes na gagamitin natin sa side ng ating prime rib. Kung gusto nyo lang naman po ng merong side dish na ganyan, potato, hatiin lang po ninyo sa gitna
Aapatin nyo yung mga potatoes na red. Kung gusto nyo gamitin yung isa, yung brown, pwede rin. Pero ako yung ginamit ko yung red na kasi medyo walang starch. So, yan lang po. Lalagyan din natin siya ng mga herbs. Kung anong ginamit natin doon sa prime rib, lagyan din po natin siya. At para maging malasa yung ating potato. Pagkatapos po, imamarinate natin lahat. Yung ating prime rib at saka yung potato. Ilalagay natin siya sa refrigerator. Overnight po natin siyang i-marinate. Para bukas, ready na siya para i-oven ninyo. Lulutuin na ninyo kinabukasan. $350? Yeah. So, ready na po natin. Iluluto na po natin yung ating prime rib. Ilalagay po natin siya sa oven, 350 degrees, at lulutuin natin siya ng 2 oras. Ayan, kapag naluto na po siya, mga after 1 hour, pwede nating i-add yung potato para maging medyo maganda ang pagkaluto natin. Magiging malutong din yung potatoes natin. Masarap kainin. Ayan, naluto na po ang ating prime rib. Tanggalin na po natin siya sa oven. Medyo palamigin natin at ating hihiwa-hiwain. So, perfect po ang ating pagkakaluto ng ating prime rib. Tingnan nyo po, it's very tender and juicy at medium rare sa gitna. Thanks po sa panonood and give me a thumbs up if you like this video.